Conga drum! Balik ka doon. Narinig mo ba yun? Ang ganda ng tunog. Wow, alam niyo kasi, bago kayo makagawa ng magandang music, kailangan medyo meron tayong kaalaman tungkol sa mga musical instruments. Wow! Alam mo kasi, may tatlong klase ng musical instruments. Una, yung tinatawag bang mga pinapalong instrumento o percussion instrument. Pinapalo? Tulad ng drum at cymbals? Tama ka ba? O, dito naman tayo sa kanan. Kanan! Yan naman ang pangalawa, ang string instrument. Bakit tinawag na string? Kasi may melody! Tama! Teacher, paano po makukontrol yung tunog nila? Babalik tayo sa percussion! Tingnan niyo yung mga drums. Meron ba kayong napapansin, ha? O, diba? Iba-iba ang itsura nila, iba-iba ang size, iba-iba ang laki. Pag maliit na drum, mas mataas ang tunog. Pag mas malaki, mas mabago ang tunog. Ay, tama ka dyan. Teka muna, ang tawag dun sa pagtaas at pagbaba ng tunog, pitch o tono. Katulad na lang sa drums. Pagka maliit, mataas ang tunog. Pagka malaki, mababa ang tunog. Diba? Kapag percussion instrument pala, depende sa laki ng bagay. Ano ang pitch niya? Ay, teka muna. Hindi lang sa mga percussion instruments, ha? Balik naman tayo ulit. Diyan naman tayo sa wind instruments. Sa wind instruments naman, o yung mga hinihinipan na instrumento, depende yan sa haba. Depende ang pitch o tono sa haba. Di ba kanina sa drum, sa laki o liit? Ngayon naman sa haba. O, lilit muna tayo, ha? O, pansinin niyo yung biyahe natin, ha? Kung gaano kahaba. Ang haba ng biyahe natin, ah! Teka muna. Tingnan niyo ulit, ha? Pansinin niyo ulit ang biyahe natin, ha? Teacher Waki, mas maikli po yung biyahe natin ngayon kasi bukas yung isang butas. Magkaiba yung tunog na nagawa nila. Mas mataas yung walang takip. Tapos, mas mababa naman yung tinakpan lahat ng butas. Kapag mas mahaba ang biyahe ng hangin, mababa ang pitch. Kapagka naman maikli ang biyahe ng hangin, mas mataas. Tama kayo dyan! Ang galing-galing talaga ninyo! O bueno, tapos na tayo sa wind instruments. Pupunta naman ulit tayo sa string. Kakaliwalag tayo. Yan ang string instrument. Kung kanina sa percussion, diba, laki. Ngayon naman, sa wind, yung haba. May kinalaman din po ba yung haba at ang ikli dun sa instrumentong ito? Ay, tama ka dyan, Migo. Kasi tingnan niyo yung gitara. Kapag diniinan ng daliri natin yung string, para mo na rin pinaiklian yung haba ng string ng gitara. Kaya, nag-iiba rin yung tono nila. Opo. Parang ganito, tingnan niyo to. Haba
naman ang Pitch! Ayun! Tama, pag maikli ang string, mataas ang pitch. Tama kayo dyan. Ay, pero, teka na, hindi lang sa string, ha? Meron din kinalaman ng korte at hugis ng katawan ng gitara. Kasi tumatalbog-talbog sa loob ng katawan ng gitara yung vibration. Ganun lang pala yun eh. Makakagawa tayo ng iba't ibang tono depende sa instrumento. Tulad ng percussion